Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali.
Hello po. Di ba sabi mo lang mahal ko po o si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Dito cross, ma'am. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma.
hindi. Hindi payat, okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Pakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang, dali. Hindi ka, di. Ma, hindi, nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na, nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay na daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, ha?
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colatites. Lalo na sa mga nakatutok sa kanilang mga radyo at sa YouTube ng Love Radio Manila. Ako po ulit ito, si Dencio ng Muntinlupa City. Ito po yung karugtong ng kwento ko kahapon, Colatites. Na dahil nga sa issue ng asawa kong si Mirna sa kanyang katrabaho na si Ruel, ay nagdesisyon po siyang mag-abroad na lang daw para matapos na ang mga chismis patungkol sa kanila. At dito na po muling tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mama, mamimiss ka namin, Mama. Miss ko din kayo. Ingat kayo, ha? Magpapakabait kayo. Para pag-uwi ko, marami akong pasalubong sa inyo. Pagbabait kayong bata, Mama, ha? huwag ka na lang tumuloy, Mama. Wala na kaming Mama. Si Papa na lang yung matira, Mama. Kaya nga po, baka po mapabayaan kami ni Papa. Baka mambabayan siya. Hindi naman ganyan si Papa eh. Hindi mo sure. Mama, huwag ka na alis. Sabi ni Kuya Junjun, huwag ka na naaalis. Please, please. Baka magbago pa yung isip mo. Mga bata, kawawa naman. Final na to. Dito na ako eh. Ngayon mo pa ako gaganyanin. Mama! Bakit kasi iwan mo pa kami, Mama? Mga anak, para to sa kinabukasan nyo. Tsaka para na rin sa tatay nyo para matahimik. Ano na naman? Wala. Sige na, pasok na ako. Kailangan ko na mag-check-in. Sige na. Mama! Ingat kayo, ha? Mga anak, mamimiss ko kayo. Tawag tayo lagi, video call lagi, ha? Yung mga cellphone nyo, ha? Papa! Remember
Ganun po kabilis magdesisyon si Myrna Colantits. Talagang tinuloy niya po ang pag-abroad sa Abu Dhabi. Naging domestic helper po siya doon na may kontratang 2 taon. Ako naman po tuloy sa pagmamaneho sa taxi. Pero mabilis lang pala yung panahon, no? Makalipas po ang 2 years. Nakauwi na sa Pinas si Myrna. Yay, Mama! Yay, Mama! Dito ka na! Pasalubong! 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 Oh, mga anak, sige, ano, pila pagod kayong pa yung- dalawa pero dapat Pagod pa mag-report. yung mama nyo. Maya ka na magsalita. Pila muna kayo, tapos sabihin niya sa akin kung ano yung mga ginawa niyo nung wala si Mama. Kahit lagi tayo magka-video call, pero gusto ko may reporting Dali para ibigay ko yung pasalubong ko Ako po, Mama! Top 1 lang naman ako! Wow! Ako, Mama, top 3 lang po ako, Mama. Hindi naman tinatanong. Pinapareport nga ako eh. Tapos, Mama, ano po? Ako po, best in math, best in English, best in... best in religion, best in... Wala naman ng best in religion eh. Meron! Naglagay yung teacher. Ako, Tapos, Mama. best in prayer po ako. Best in prayer. Mag-iisip. Ako, Mama, most friendly, Mama. Opo, pati babae, piniprint niya, Mama. Mana ko kay Papa, Mama. Oh, Okay, tama dahil na yan. dyan, ito yung pasalubong. Ito sa Jinjin, mga chocolates, at saka may bago kong mga damit at sapatos. Ano masasabi mo? Anak, kiss mo kay Mama. Thank you, Mama. Pero po, ang importante, hindi naman po yung pasalubong. Yung ikaw po na uuwi ka na namin. Miss ka na namin, Mama. Opo, Mama, ako. Sana yung pasalubong ko, Mama. Tsaka, Mama, sana hindi ka nababalik doon. Saka na natin yung pag-usapan. Sige, ganito. Kain muna tayo. Sabay-sabay tayo, ha? Namiss ko kayo. Tsaka pag Oy, si anak! Mama. Buti nakauwi ka na. Akala namin wala Oh, kayong pasalubong ng Tay! nanay mo. Hello, andito na kami. Ay. Hindi mahalaga ang pasalubong. Ang mahalaga... Malaga. Mahalaga ba yun? Mahalaga yung Mahalaga pasalubong. healthy ka. Oo. Naitay, si Jinjin at Junjun nag-report sa akin bago ko binigay ang pasalubong. Report muna po kayo. Ay ako, very good ang grade ko sa cholesterol. Very good din. Yung BP ko medyo bumaba ako muna, na. hindi pa... Sige, ikaw muna Laet dali. pala eh. Tapos yung good cholesterol ko, mataas. Kasi importante, yung bad cholesterol mababa. Tapos yung sugar ko, hindi... Medyo nasa borderline, pero hindi papasok. Tsaka iniinom ko lagi ang ano ko. Maintenance. Ba't ka ba nagmamagaling? Sige, hindi na ako Iniinom ko lagi ang mga maintenance ko. Tsaka kompleto, pag nga bumili ako sa Mercury, lagi ako nasa senior citizen lane kasi doon ang tamang pila. Ang tatay mo kasi maraming babaeng nakapilang maganda sa regular din siya nakapila. Pag ako doon sa senior citizen nakapila, tapos pag nakapila ako, behave ako sa pila. report pa niya. Tapos, Liligard naman yung kompleto type ko ang senior card ko. Pag sinabi ng taga Mercury na buntes, laging buntes doon sa taga Mercury. Bukas pa ba yan matatapos Lagi sa mga sila. dismusa mo? Lagi ako nakapila doon sa buntes. Hindi pa nanganak hanggang ngayon. Dala ko lagi senior card. Ang tatay mo lagi nakikalimutan reseta. Bawal nga yun. Lagi sinasabi sa kanya nung single doon sa... Tinanong ba naman, Uy, single ka Vinsyo, ba? kumusta Sabi yung ka. Vinsyo? Okay naman po tayo. Tapos, ang tatay mo hindi Vinsyo, lagi ang senior Vinsyo, citizen Vinsyo, card yan. para babalikan niya yung mga babae doon sa counter. Tapos Tapos ka na! Ako na! Wala akong pasalubong niyan, Hindi, anak. tapos paglabas namin ng Mercury, di ba, nagpadala ka sa amin ng pang-merienda. Minerienda namin tatay mo. Kaso, hoy, hindi pa ako tapos nilalaksa mo ang volume. Ikaw na, next. Okay. Asan pa sa lubong ko muna? Ito po, dahil po very good kayo, mama, nanay, at po sa inyo. O, kayo tayo, report. Ako naman, anak, yung BP ko, medyo na lang, baliktad na siya. 100 over 200 na siya. Dati 200 over 100. Baliktad siya. Tay, masama po
Mabuti, buhay ka Masama pa. ba yun? Buhay ka pa? Mas masilti nga ako ngayon eh. Okay, Tapos maniwala na sana. nagsusumba na ako anak pag linggo. May mga sumba-sumba. Siguro po maganda yung mga nagsusumba, no? Basic. Ay, Ikaw talaga ka, no? Aray mo. Sinasabi ko sa talaga. Kinagabihan, katulog na yung mga bata. Anumin ko lang itong mga vitamins ko, tapos tulog na ako. Pumayat ka yata. Hindi ka ba kumakain doon? Makain. Ba't naman ako di kakain, di mamamatay ako. Hindi ako kumain. Patay agad, nagtatanong lang naman kung kumakain ka hindi. Huwag mo na akong kausapin, nagpapaantok ako eh. Sakto. Bago ka matulog, para kondisyon. 2 years to. Sana kumuha ka na lang ng babae. Ha? Anong kumuha Kasi ng babae? paparinggan mo pa ako 2 years to. Ganon ka pa, akala mo natutuwa ako. Kaya nga, para namang hindi mo ko na-miss. 2 taon tayong hindi nagkita, tapos Siyempre ganyan. nagtatrabaho ako, no? Baka ikaw kasi patambay-tambay ka, sabi mo lang nagtatrabaho ka, pero Ano patambay ka. tambay-tambay? Alam mo namang nagdadrive ako ng taxi. Kaya nga, Oo, baka anong patambay sana dun? kumuha ka ng ng babae. Kaya mo naman eh. Hintay mo pa akong dumating. Anong problema mo? Ba't mo ipapasa si mga babae? Ganun ba tingin mo sa akin? Hindi naman. Hindi porket taxi driver ako, sweet lover ako ha? Ikaw nagsabi niyon. O kaya nga. Walang gana naman to. Parang ayaw mo Yun talaga. yung goal ko. Mawalan ka ng gana. Tulog na ako. Ganun na yun? Huwag ka na maingay ah. Buti nga dito ako natulog sa kwarto eh. Gusto ko doon sa sala. Hindi na ako sanay ng may katabi. Both of us holding back, so Nainis ba kayo, Kulantits? Kasi naiinis ako eh. Alam mo yung 2 taon ka, uhaw na uhaw ka pa sa camel tapos ganun lang? Sige, hinayaan ko na po kasi baka pagod sa biyahe. Pero kinabukasan, Alis na ako, Okay. mga anak, alis na ako. Mama, aga-aga niyo pong alis. Huwag kayong mag-alala, nakaprito na ako ng itlog at saka longganisa. Kainin nyo, tapos pagbalik ni mama, kain tayo sa labas, okay? Hindi po, antok pa po kami. Saan ka pupunta? Back to sleep. Ba't nakabihis ka na? Magdadala ng mga pasalubong kasi baka matunaw na itong mga chocolate eh. Sige, alis na ako Hindi ba ha. pwedeng sa susunod na araw na yan? Talagang ngayon mo na ihatid yan? Ba't pa ako bumili ng pasalubong? Para kanino ba yan? Ang daming tanong sa mga kaibigan ko. Wala bang kaibigan? Hindi ako katulad mo. Walang kaibigan. Sa mga kaibigan ko, sige na. Hindi. Huwag mo na interview, naiinis ako. Ba't ka maiinis? Saan ka Interview nga kasi ng sige. interview. Narinig mo naman sabi ko sa mga bata, di ba? Yung nga mga bata hindi nagtanong eh. Sige, maghahatid ka. Medyo marami-rami yan. Hatid na kita sa taxi. Humingi ba ako ng tulong? Parang nga hindi ka mahirapan eh. Hindi, bakit? Ilang taon na ba ako para mahirapan? Hindi ba ako marunong sumakay ng sarili ko? Tsaka ayokong taxi, magagrab ako, luma na yung aircon mo. Pinalinis ko na yan. Malamig na yung aircon yan. Baho ng buga, ayoko, magagrab ako. Ano ba? Alis na ako, nakabook na ako. 10 minutes nandito na. Ay, 5 pala. Sige na, alis na. Andyan na.
Namiss mo ba ako? Miss na miss kita. Namiss kita. Ruel. Mirna. Miss na miss kita. Ang ganda mo na ngayon. Iba pa Siyempre, talaga pag nag-abroad ka na, no? Talaga? Oo. Inintay mo to. Hinintay ko Ruel. ito pagkakataon na to, Mirna. At may nabalitaan na naman ako, Kolantits, tungkol kay Mirna. Di ba, Kim? Yun na nga. Ay na nga, dito na Sinasabi naman kami namin para sa'yo. mag-report. Nag-abroad na't lahat. Pagbalik, eto na naman kami, nagre-report na sila naman pa kami. rin. Ano Sila pa rin. Yung Ruel! Yung Ruel. Kala mo, hiwalay sila dahil umalis yung asawa mo. Mama. Tuloy pa rin sila. LDR sila. Dinaig ka pa. Oo, kaya di ba umaalis-alis? Maghatid, kunwari ng pasalubong. Ano ba sa sabi mga- sa'yo? Saan pupunta? Maghatid ng pasalubong, mga padala ng mga Kanino? kaibigan niya. Mga pamilya ng mga kaibigan niya dun sa kasamahan niya rin daw sa Abu Dhabi. Sino ba kaibigan niya? Sa Abu Dhabi. Di mo kalala, Di di ko ba? alam, di ko Buti alam. pa si Ruel, kilala yung mga kaibigan Oo, niya. close siya, di ba? Ka-close. Bibidyo call pa sila. Oo, ka-close sila. Ikaw dun. hindi. Ano? Totoo ba yan? Kaya ikaw, magpakalalaki ka. Kasi, parang di ka barako eh. Magpakalalaki ka. Oo. Ano? Sila pa rin pala. When there's a dark storm on your horizon. Grabe, Kolantits. Di ako makapaniwala na ganoong balita ang matatanggap ko. Kaya mas mabuti na pag-usapan na namin kung anong nararapat. Dahil ba't ka umiiwas? Usap muna tayo. Ang mga bata nandun, pinapunta ko dun Kasi sa tuwing lolo't lola kakausapin nila. kita kasi, tinitrigger mo, umiinit ulo ko. Kaya mabuti pa, hindi na lang tayo mag-uusap. Bakit ka natitrigger? Ano bang ginawa ko? Ha? Usap lang naman eh. Para maliwanagan tayo. Sige, tanungin mo na ako. Ano bang gusto mo itanong? Sino ba talagang pinupuntahan mo? Hinahatiran mo ng mga pasalubong na yan. Parang araw-araw ka na naghahati ng pasalubong. Ano, naging courier ka na? Yan na yung tanong mo. Paulit-ulit. Puro pagdududa. Umalis ako, kaya ako umalis, nag-abroad dahil nagdududa ka. Pagbalik ko, yan pa rin. Sino ba yung nagchichismis sa'yo? Ka na magkaila. O, ayan, picture. O, ayan o. AI yan, sus. AI? Ganun ba yun? Oo naman. Alam mo, ano bang nakikita sa'yo ng mga nagsusumbong sa'yo? Naawa sila sa akin. Naawa sila sa mga bata. Ano ba talaga? Ayaw mo na ba? Nagtatrabaho ako sa ibang bansa. Nagtitiis ako ng homesick para sa mga bata. Yun yung ibibintang mo. Ha? Sino matutuwa? Alam mo, ayoko na. Hindi na talaga ako masaya. O kasi may pinagmamalaki ka na. Ha? O, di ba? Sa halip na tanongin mo yung sarili mo, ano kayang kulang sa akin? Ano kayang problema ko Wow, sa ginagaslight sarili mo ko? pa ako. Ako yung may mali. O, gaslighter pa ako. Eh, ikaw yung Ayoko lalaki. May pruweba ka ba? May Oy, ano? Picture, oh! picture! Video nga ngayon, edit na AI eh. Hindi mo ko magaganyan-ganyan, kaya ayoko na. Sa akin na lang mga bata. Sagot ko na yan, baka mahirapan ka pa eh. Tapos? Ayoko na nga. Magkanya-kanya na tayo kasi mas okay pa tayong dalawa. Kapag magkahiwalay, hindi pa iinit yung ulo ko sa araw-araw. Ayoko na din, so hindi na ako masaya. Away na lang tayo ng away sa araw-araw. Ayoko na. Hindi kita maintindihan. Ano
di maintindihan? Sinabi ko na nga eh. Alam mo yun yung ayaw ko sa'yo. Hindi ka makaintindi. Tanggapin mo na ayaw ko na. Kasi siya pa rin hanggang ngayon. Yung Ruel na yun! Ewan ko sa'yo. Manong kakausap mo, basta ayoko na. Ayoko na. Dahil may Ruel ka na. Ayoko na! Just when I thought I was over you, and just when I thought. Sila pa rin pala ni Ruel Colantits. Kaya bumitaw na rin ako dahil halata naman nang wala na siyang gana sa akin eh. Sa ngayon po, binibisita ko na lang ang mga bata dahil feeling ko kumakampi rin yung pamilya niya sa kanya. Parang kinukonsinti siya. So sila na nga. Pinakilala pa niya sa akin. At ngayon naman po, may girlfriend na rin ako na bago. Yun lang po. Love Densyo. Metro's number one, Love Radio. Basic! Is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified maker of. Hi! Happy Thursday! It's YouTube Day! Happy Thursday! Mga naghahanap ng live na sa YouTube tayo. Huwag po kalimutan kung may mga kakilala po kayo taga Muntinlupa o malapit kayo dyan. Nandyan po kami sa Sabado sa Southville 3 Covered Court. Meron tayong libreng concert at papremyo para sa Hatid Saya. Alas 6 po yan ng gabi, ha? Kita-kits tayo. Makakasama natin ang Republican, Breezy Boys, si Jojo Mendrez, Maharlika Hood, and MUB Band. At mamimigay din tayo ng mga appliances mula sa Astron! Sulit appliances na kampante ka gamitin araw-araw. Astron, alagang maasahan mo. At syempre may pabigas din mula sa Goldmine! Rice, farm to market now, available for franchise. Ayan, so kita-kits na, may pa-cash din kami dyan. Libre lang yan ha, libre lang yan. So kita-kits tayo. Yes. Ayan, Sabado na po yan. Daghang So salamat. yun, please send your stories po para ma-feature namin yan sa mga katas ng nakalipas. Hanapin nyo kami sa Facebook ni Uncle Dagol or Tanya Tanya Chinita. Yun lang. Thank you so much everyone. See you tomorrow. Daghang salamat guys. Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa
Sa Kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa Nagagaya, oh. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Kundol ay... Hopya bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating tinikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaula. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Makas, last
Oo. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos Hindi, lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a
Lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Oh, Buwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yan. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Ha?
Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya, hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-alangin natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Lapad ng paa mo ah! Luya yarn! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Angkol! Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya! Chinita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw. Luzon, Visayas, Mindanao. Kasama mo, ako si Manggas at welcome sa Siko. Sino? Ako. Viral ngayon ang isang job ad para sa mga gustong maging shepherd o tagapag-alaga ng tupa sa liblib na damuhang malapit sa Mongolia at border ng China. Laking gulat ni Zhou Xiaozhong. Nahirapan. Isa pa. Walang tinginan. Walang tinginan. Laking gulat ni Zhou Xiaoyong. Yun. Nang naging viral ang kanyang ad nang maghanap siya ng trabahante parang mag-alaga sa kanyang mga tupa na aabot sa 3,000. Laking gulat niya na ang mga aplikante ay dating mga office workers, factory workers, pati mga college graduates na gustong takasan ang stressful na trabaho sa syudad. Ang alok ni Zhou ay humigit kumulang sa 8,000 yuan kada buwan o mahigit 60,000 pesos kasama ng tirahan at pagkain. Pero medyo mabigat ang trabaho dahil mag-alaga nga ng tupa sa malayong lugar kung saan minsan halos walang ibang tao sa paligid. Ayon kay Zhou, marami raw sa mga nag-apply ang pagod na sa tinatawag na 996 work culture sa China na ibig sabihin ay mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. at 6 na araw kada linggo ang trabaho. Sa huli, 4 na shepherd ang kinuha niya. 2 mag-asawa na may experience na sa farm work. Dahil sabi niya, hindi biro ang lungkot at hirap ng buhay sa lugar nila. Ikaw, kabisyo, tatanggapin mo ba ang trabaho?
Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, basic daw sabi ng Kambing tupa. yan eh. Pinsan lang yan sila. Magpinsan ba yan? Pinsan lang daw yan. Anyways, Pinsan. good morning sa mga Morning. shepherd. Ako, maihalang tulad ko ang sarili ko sa tupa. Bakit? Masunurin at mabait. Oh, kaya ko yan. Oo nga, Mas legit yung sa akin, di AI yan ha. Kala nyo AI, no? Oo nga. O, tayo nyo sa akin, isa pa. Oo nga. 20k PH yun. Pwede ka nga maging? Tupa, Ayan, asawa ni? Ha? Tupi. Basta basic. Ayan. Pero kayo mga kabisyo, kaya nyo ba yung trabaho ganon? Ako? Sa farm. Hindi na ako choosy. Pag sa farm. Oo. Kikita ka Alam mo, 60,000 pesos. Alam mo, tingin ko sa isa sa mga magandang katangian kapag di tayo tumatanggi sa trabaho. Mm-mm. Kasi para ma-experience mo lahat. Totoo yan. At least may experience mo at the same Kasi time. ayun yun sa experience ko. Hindi ko alam sa kung ano yung mantra nyo sa buhay na dapat mataas agad yung posisyon ko. Kasi may ganun para maabot ko yung pangarap ko, dapat tanggihan ko yung mga mabababa, dapat matataas lang na may mga ganun tao para Pwede. ma-manifest nila yung magandang trabaho. Ako naman, go ako ng go sa trabaho. Dati ako. Maraming experience si Tita Max tulad ng nagtuturo, di ba? Nag-teach ka. Oo. Tapos nagtitinda, nagdidivisorya ako. Online. Hindi pa, wala pang online no, nagdidivisorya ako. Offline. Wala kasi internet. Luwas-luwas ako sa Divisoria, tapos maglalako ako sa mga kaklase ko. Ganun. Wala pang online. Estudyante ka pa that time. Tapos 1 month to pay. Ganon. Tapos ano yun, mga damit? Short, o kung ano order. Okay. Halimbawa, 1 dosenang soen. Uy, halimbawa, malambot sapatos. yan, sinusuot ng tsuhin ko. So ito kasi malambot daw Prisco. Totoo, legit yan. Pag ganyan, loyal. Pag nagsusuot ng soen ang lalaki, Pag sinuot niya ang panty ni loyal Mrs. Loyal yan. yun. Kasi, hindi makikita ng chicks, di ba? Hindi siya Ganun takot ba makita yun? walang chicks na titingin. Kunay ko isuot yung panty, lumaulaw Okay, basic. Sa lola mo yun. Tapos ano Tapos pa? kapag tag-ulan, bota, mag-ready ka ng bota. According sa season yung tinda mo. Halimbawa pag graduation, Seasonal. magtinda ka ng barong, magpa-order ka. Yun. Pag season ng pambababae, magtinda ka condom. Ay, nako. Yan na naman tayo. Di pwede Tapos bulaklak? Pwede rin. Pag araw ng mga patay, kandila. According sa season. Tapos nag-sales lady din ako. Ng mga sapatos. Tapos nag-bagger din ako. Yung, di ba, yung sa cashier? Bagger? Oo, ako yung taga-bag. Tapos lagi ako napapagalitan dati. May mga masusungit talaga na customer. Pag mali yung stapler mo. Pati... Oo, may mga masusungit talaga. Pero customer is always letter R. Customer is always... Rikta. Rikta na sila Hindi. English to. English. Customer is always... Kaya mo yan. English to. Ibig sabihin ng English. tama. Tama. Customer is always... walang Wala walang akong utak maisip today. na Is always... sige nga, ikaw nga. right. Galing ka pala. Anong kabaligtaran ng right? Anong kabaligtaran? Left? Left. Left. Yan, very good. So, hindi tatanggi sa trabaho. Hindi ako tumatanggi. Lagi Pero akong go what ng if, go. tulad niyan, kung sanay ka sa mga office work, tapos biglang mapunta ka sa farming o mag-aalaga ka ng hayop. Go! Go Kasi, pa rin. Oo, kaya na to, ang nasa newsfeed ng TikTok ko, yung mga nagtatrabaho sa farm, yung mga nag-aalaga ng tupa, Hayop, ng baka, ganon. Ng manok sa So ibang okay bansa. ka, So nakakatuwa kasi malaki yung sweldo Sanay baka ka. yan, kalabaw. Tamaraw. Tamaraw. So, okay, maniwala na sabi nung tamaraw? Sabi ng driver. Yun yung busina niya. Nung driver? Ng tamaraw. FX. Yung tamaraw. Hindi yung driver. Driver ng FX. Tirador ng Watson Lady. Basic. Yung driver. Yung tamaraw. Ay! Ba't kinikilig ako pa ganyan? Sa UV Express driver. Sa Watson Ladies. Maganda kasi.
kasi. Oh, si Basic, what's your ladies? Yung tama raw. Kung saan-saan tumatai yan eh. Hoy! May kumakain. Nang tama raw. Yung may kumakain na tao, na driver. Ay, Diyos ko. Mahilig sa damo yan. Yung tamaraw. Yung driver. Kaya dilat na dilat. Dilat na mata. Yung driver? Yung tama raw. Pulang-pula yung mata. Ng driver? Yung tamaraw. Sino supplier niya? Yung driver? Nag-a-addict pala yun. Yung driver? Yung tamaraw. Baktay. Tayo tadiha. Okay. Okay. May winner mamaya. Mamaya, Meron ba? abangan nyo kung may winner ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. At sa Sabado na, Tita Max. Baka makalimutan. Sabado na po yung hatid saya nagaganapin sa Muntinlupa City sa Southville 3. Yun. Covered court libre po yan. Hatid saya ng Love Radio Manila. Makakasama, Anong meron dyan? Makakasama natin ng Republican, Breezy Boy, si Jojo Mendrez, Mga geng-geng. Maharlika Hood and MUB Band. At mamimigay pa tayo ng mga appliances mula sa Astron. Sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maasahan mo. Wow! At may pabigas pa mula sa Gold Mine! Gold Mine Farm to market now, available for franchise. So magkita-kits na kay may appliances, may pabigas, may pa-cellphone, may pa-cash. At may pababae. Wala. Sapot na lang kayo doon kasi may Tita Max yun eh. Correct! Kita-kits Hanggang alas 9 tayo mga kabisyo. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick.
Bato, bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sa
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ay nauna. At may paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Kundol ay... Hopya, Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. may lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Ano ko sa'yo? Kimchi no imnida. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. May konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll BTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palamanding langka. Ang turon sa amin ay may palamanding dinuguan. Maka...
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopia na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopia. Ang score ay mapupunta sa Oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopia. Nangungurak. Nangongopia. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Congratulations! May nanalo! May nanalo! May nanalong driver! Congratulations, Kasi Brad. nung linggo nag-ano siya, 'di ba? Nung nagsimba siya. Sabi niya, Lord, patawarin mo ako sa mga kasalanan. Oh, kawawa. Tinataas ko ang kamay ko sa iyo bilang tanda ng ako'y sumesurrender. Oh. Kaso chinat ng ng kabit. Oh. Rumupok eh. Sila ulit. Aray ko! Yan ang sinasabi ko. Bago na kayo, Nakarelate guys. si Uncle. Wala, tahimik na lang. Kahoy na ako, guys. Oy, abangan nyo, ha? Ay, sa Sabado! Sabado na ito. Nang gabi. May ano kami sa inyo, may sasabihin kami. Sabihin mo na. Meron kaming libreng concert na merong pinamimigay. So parang ano to, parang Christmas party kasi may mga libreng may mga raffle na ganyan. Aba, Oo, ang tawag dito, hatid saya. Kaya maghatid kami ng saya. mantakin mo, Mayo pa lang, para ng Pasko. Totoo, maaga bonus dito, no? Abangan nyo po sa Southville 3 Covered Court Kita-Kits ta. Karong Sabado na, Sabado alas 6 po ng gabi. Yan sa Muntinlupa City at makakasama natin ang mga artist na sina tulad ng Republican, Gang gang! Breezy Boys, Gang gang! si Sir Jojo Mendres, Maharlika Hood, At
MUB Band! So, paliligayahin po, papasayahin namin ang inyong Sabado ng gabi. Libre yan, walang babayaran. Pag minanangil, si Mang Kanor yun. Basic. Siyempre, VIP. Wow. At mamimigay pa kami ng libreng appliances mula sa Astron. Sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Hindi lang yan, mamimigay kami ng bigas mula sa Gold Mine. Gold Mine Farm to Market now available for franchise. Yes, at marami pang iba, maraming pera. Maraming pera at lahat ng DJs ng Love Radio nandyan. No, picture-picture tayo. Ganito yung mangyayari sa Sabado. Ganyan ba? Magra-rap kami, ganito. Rapat? Sige. Come on, come on. Okay. Wala na siya. Shout out. Practice kasi ito eh. Okay, larga. Sige, tira. Sige, let's go. Shout out sa mga late na nanonood ng Love Radio. Hello, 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 hello. Okay lang kahit late ka. Meron namang replay sa YouTube ng Love Radio Manila. Hanapin mo. Ba't ka ba na nasa bat? Di pa ako tapos. Pos. Minubos na kasi. Ay! Hindi. Natapos na. Sige na. Ano na? Ikaw naman. Hindi lang sa YouTube may replay ang mga katas ang nakalipas. Meron pa sa Spotify. I-type nyo lang katas. Katas ng nakalipas. Ikaw ba ay meron pang katas? Tinatanong mo yan si Lina Gabaw kung meron pa ba daw siyang katas. Kanina ka-relate siya sa SG. Basta SG, babaero daw talaga. Nakarelate siya eh. Lina Gabaw. Shout out din kay Tita Estelita Adan. At sabi niya, makabutan ko lang sa radyo, sino ako? Kasi matagal ako nagising, manood na lang ako sa replay. Yan ang sabi niya. Ba't kasi? Sabi ni Tate Silita. Ba't ka kasi di gumising ng maaga? Ito na si Nanay Nelia Parusa. Nanay ito ng ating reporter na taga DZRH. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Tama ba? Sige. Pamati sa jowa. Si Idiboy Parusa. Nagtatampo. Hindi daw nabati si Uncle Idiboy. Wala na. Okay, patawarin na lang. Si Jok salamat sinyo. Nakita ko kasi sa sticker. Tama ba yun? Okay. Lagot ka. Sa mga boss natin. San Miguel, Bulacan. Nasa NSW Australia na siya. Via app nakikinig si Jake DC. Okay, salamat. Hello kay Alan Bergonya. Hello din kay Divino Garcia. Hello daw sa bossing niya, si Len, at sa Earl Company, at syempre sa asawa ko si Jennifer Lanciso. Ang sabi niya, hulaan mo. You. Darwin Villarisya, pati si Puri Prunciado. Salamat sa inyo, si Noriel Agpalo, pati Lona Olgira, si Valenzuela, dyan sa palengke, sila Prigol, nagtitinda ng mga prutas, kahit ano po sa aidera, tag 5, darang class, tag 5. Oy. Susunod na po, Dear Love with Broski! Konya Bicolano! Sa 90.7 Love Radio! Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!